Please all stand for our entrance hymn. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say we may the tidings be, which inspire your heavenly song. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Isama po natin sa intensyon sa misang ito ang mga sumusunod for the safe travel of Florencio de Assis, for the living and deceased members of the Assis, the Nocol, and Malate family, and for Thanksgiving for blessings received by the Assis family. We also include Thanksgiving of Kaasi family, and for the repose of the souls of Dominador, Rosario, Estrella, Arthur, Francisco, and Severina. And the Thanksgiving by Bianca Villafuerte, and for the speedy recovery of Emerson Ke, and for the souls of Nympha Madamba, Jo Marie de los Santos, Gina Marie de los Santos. We also include the eternal repose of Hipólito and Dolores Liedo, and for the souls of Norberto, Hermanita, Marites, and Teresita Bailon. And Thanksgiving from the Liedo family, and Thanksgiving by Bianca Villafuerte. Simulan po natin ang ating pagdiriwang ng banal na misa sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin.
Sinasamba ka namin, nagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Yesu Kristo, bugtong nanak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong sa pagdating ng iyong anak ay matubos ang sangkatauhang nakita mong sa kamatayan na sadlak. Ipagkaloob mo ang mga nagdiriwang sa kanyang pagkakatawang tao ng may kapakumbabaan at katapatan ay maging dapat na makasalo sa manunubos naming ito na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, nang maawit na ni Samuel, tinala siya ng kanyang ina sa templo sa Silo. Nagdala pa siya na isang turong 3 taon, 36 na litrong arena at isang pitsel na alak. Nang maihandog na ng baka, tinala nila kay Eli ang bata. Sinabi na ni Ana, "Kung natatandaan ninyo, ako po yaong babaeng tumayo sa tabi ninyo noon at nanalangin sa Panginoon. Idinalangin ko sa Kanya na ako'y pakalooban ng anak at ito po ang pag-ibinigay niya sa akin. Kaya naman po, inihahandog ko siya sa Panginoon upang maglingkod sa Kanyang habang buhay." Pagkatapos nito, nagpuri sila sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat Sa Diyos. Salmon Tugunan. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Pinupuri ko kayo poon, dahil sa kaloob ninyo sa akin. Pinagtatawanan ko na yon ang aking mga kaaway, sagpat ka iniligtas ninyo ako sa kagdustaan. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Nagapi ninyo ang mga magkapangyarihan at pinalakas ninyo ang mahihina. Kaya ang dating mayayaman ay nagpapaupa para mabuhay. Masagana na yon ang dating maralita. Ang dating baog na nagsilang ng mga anak at ang maraming supling ay sa lungkot na sadlak. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Kayo poon ay may kapangyarihan, mabigay o bumawi ng buhay. Maari ninyo kaming patayin, maari rin buhayin. Maari ninyo kaming payamanin o panghirapin. Maari ring ibaba o itaas. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Mapadadakila ninyo kahit ang pinakaaba. Mahahanggo sa kahirapan kahit ang pinakadukha. Maihahanay ninyo sila sa mga maharlika. Mabibigyan ng karalangan kahit na ang dustang-dusta. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Please stand to proclaim the gospel. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ipinahayag ni Maria ang awit na ito. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas.
sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng saling lahi. Dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ang ng mga mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Nanatili si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Puri ka namin, Panginoong Jesucristo. A month ago, a cousin of mine from California came to visit me for the first time, and she was very happy to be with me. And so I was thinking of a place where to bring her because this is her first time in Florida. And we were talking about in the car, and we mentioned about this place in Georgia, in Savannah, where they shot the film Forrest Gump. I don't know if you have seen that film, Forrest Gump. Life is like a box of chocolates. If you haven't seen that film, it talks about this guy who is a little mentally challenged, may kulang ng konti, but he out of luck, out of good timing, he made it through his life. He was able to be successful. But one thing that struck me in that film, aside from, of course, achieving a lot of things, being a college football star, being a shrimping business magnate, being a famous ping pong athlete. So he achieved a lot of things. He even met with the president many times. But what is striking about him, he's always say, "My mom said." He is always quoting his mom. My mom said, life is like a box of chocolates. My mom said, as stupid as a stupid does, and things like that. So it struck me because isn't it that most of the time, without us realizing it, we learned a lot from our parents, especially from our mothers. The things that they teach us every day. Do this, do that. Oh, life is like this. Even when we are eating, even when you're sleeping, every time your mom or your dad, your parents would tell you and teach you. Why am I saying this? Because here in the gospel that I have just read, the Blessed Mother, this is her song. Blessed Virgin Mary gave us a very wonderful and beautiful song, as we know it as the Canticle of Mary. And what she was talking about here, she mentioned about 3 persons: the helpless, the humble, and the hungry. So she was talking about how God favors and helps the helpless, the humbled, and the hungry. Now, 30 years later, Jesus Christ goes up on a hill, on a mountain, and mentions the same thing. Blessed are the hungry. Blessed are the humble. Blessed are the helpless. Can you remember that gospel where Jesus talks about the Beatitudes? So
As I was reflecting on this, I think Jesus heard this from his mother. Jesus heard this when he was young. I'm not saying that he did not say it out of his own, but it's just so nice to think that her mother, when he was young, the blessed, it's not in the Bible, it's not in the scriptures, but I just want to think about it. As your mother would remind you of so many things in life when you were young, and without you knowing it, you are doing the same. You're believing the same philosophy, the same belief in life. And so I would suppose that Mary will also be talking about this to his son. Because a parent would always teach his children what they believe is important from experience as well. No, di ba tayo mga Pilipino, ang gusto natin, mga anak natin, mag-aral ng mabuti. No? Magsikap sa buhay. Huwag makikipagbarkada. Huwag munang magbo-boyfriend. Things like that. Alam ko, ang aking mother, when I entered the seminary, isa lang ang bilin niya sa akin. Mag-aral ng mabuti. Nung ako po ay, before I entered the seminary, hindi ako nag-aaral. Exam na, wala akong may sagot. But when I entered the seminary, I realized I'm on my own. And that paalala ng aking ina, laging parang naroon sa back of my mind, mag-aral ng mabuti. Kaya nga nag-aral ako ng mabuti at sa awa ng Diyos ay naging pare. Ano po? So without me realizing it, I was following the instructions of my mother, yung paalala ng ina. So I believe it's so nice to think if this is so important to Mary, to the Blessed Mother, many times I believe she had told this to his son Jesus. And no wonder the famous Beatitudes contains the same things that Mary said when she was visiting her cousin Elizabeth. And what did she say? Blessed are the hungry, the helpless, and the humble. My dear brothers and sisters, this today's reading, what we can take from this is God's ways. Human ways, we always want to be magnificent, to be rich, to be famous, to be powerful, to be full. Opposite of what she was saying. Opposite of what we have just heard. This is what the world tells us today. You have to be full. You have to acquire a lot of things. You have to have a lot of things to be happy. This is what will make you happy. Things, activities. We have to always run after things. That's why nowadays it's easy to be in despair, to be depressed. My dear brothers and sisters, our faith tells us, this scripture reading tells us today, there's one important thing that we have to have, and that is God. This tells us that blessedness, true joy, is found only in God. Because the helpless, the hungry, and the humble have nothing but God. Wala silang ibang aasahan kundi ang Diyos. Kami po mga pare sa Pilipinas, naranasan ko when I transferred here, ibang-iba. Dahil dito mayroong mga insurance, may mga health plan, kapag nagkasakit ka, you're secure. Sa Pilipinas po, mga pare doon, pag nagkasakit, bahala ka, mamatay ka na. Kumbaga, wala kang aasahan, kundi, of course, the kindness of the people. But sa amin po mga religious, our only insurance is God. No, we go to a mission, bahala na kung mabuhay ka o mamatay, basta gagawin mo yung mission mo.
here, one thing I realized, we make everything so secure. And the gospel that tells us today, our only true security is God. Bakit po mahalaga ito? Ang paalala naman po sa atin, hindi naman po maging aba rin tayo, magpakaaba. But the question is God our true security? Of course, we can have all those securities in life, our homes, our insurances, our bank accounts, and many things. But we know deep within the true foundation of everything, the true security in our life is God. And that is what we are hoping for as we do this Simbang Gabi, to truly put our hearts and minds on God's hands. No? Ipagpasa Diyos natin ng, kumbaga, we can work and work, we can do everything we can, but in the end, everything is in God's hands. This is what Mary said in the gospel today. And this is what also our Lord Jesus Christ said in the Beatitudes. And we are being reminded, my dear brothers and sisters, to truly trust in God. And that is the true joy that we'll find this coming, of course, this season of Advent and this Christmas. So, the joy, ano po, yung kaligayahan nating makakamit, it's not about externalities that this season brings. Of course, there's a joyful spirit, all the lights, all the gifts, all the music, the joyful music, and everything everything else. But we are being invited as we do this Simbang Gabi, that our true joy can be found only in God. A joy that is deep within, na nanunuot sa ating buong pagkatao, runs through our vein and uplifts our spirit and saves our soul. And so, my dear brothers and sisters, this seventh night of our Simbang Gabi, the Blessed Mother sang of joy. And the joy is not because of anything else, but the joy is because God is with her. And she was saying, God uplifts the lowly. Blessed are those who hope and trust in Him. Because even though they can lose everything, they really lose nothing, because they have everything in God. And God will continue to bless them far beyond they can imagine. So we continue this Eucharistic celebration and praying to God that He indeed strengthen our faith and find our true joy in Him. Tayo po tayong lahat. Mga kapatid, sa ating pamimintuho pagnanobena para sa kadarating na Kapaskuhan, ngayon natin itaas ang ating mga panalangin sa ating poong may kapal. Para sa kaloob na nilikhang saligan ng lahat ng iba pang kaloob ng Panginoon, magpasalamat tayo. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa iyo, Panginoon. Para sa buhay at lahat ng pagkakataong kaloob ng Diyos, upang tayo'y maging kasangkapan ng kanyang pag-ibig sa kapwa, magpasalamat tayo. Tugon. Salamat sa iyo, Panginoon. Para sa kaloob niyang si Jesus, sa ating Panginoon at tagapagligtas ng nagbukas ng pintuan ng langit, magpasalamat tayo. Salamat sa iyo, Panginoon. Para sa kaloob niyang simbahan at mga bunga ng kabanalang lumagoroon sa loob ng maraming siglo at nagpapatuloy hanggang ngayon, magpasalamat tayo. Salamat sa iyo, Panginoon.
para sa kaloob ng salita ng Diyos na para sa atin ay bukal ng kaliwanagan, tibay ng loob at sa kasiglahan, magpasalamat tayo. Salamat sa iyo, Panginoon. Para sa mga kaloob na sakramento ng ating pakikipagtagpo kay Kristo, muling nabuhay at pinaghahanguan ng kailangang lakas upang mamuhay alinsunod sa Ebanghelyo, magpasalamat tayo. Salamat sa iyo, Panginoon. Alalahanin natin ang iba pang dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon. Magpasalamat tayo. Salamat sa iyo, Panginoon. Panginoong Diyos, bukal ng lahat ng buti at buhay, patuloy mo kaming pagkalooban ng iyong pagpapala. Tulutan mong kami at lahat ng aming gawin ay maging patuloy na pasasalamat sa iyong nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan. Amen. Selling lanterns on the street. I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace. Let our love be come. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let it be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Every prayer and every song the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like the starlight on the first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come sing a Christmas carol with one big joyful voice, proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let it be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, dumudulog kaming may tiwala sa iyong tapat na paglingap. Ngayong inihahain namin ang mga alay sa iyong dambana, upang sa pagdiriwang naming ito, kami ay dalisayin ng pagpapala mo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay pinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na birheng Kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niyang inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, Kuskus ng walhati ang langit at lupa, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Alam narito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin.
Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Kristo ay gulitahin, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ang mga ginagawa namin ngayon, ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Felipe na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Bilang isang sambayanang nagkakaisa at nagtutulungan sa pag-ibig ng Diyos, atin ngayong awitin ang panalangin itinuro sa atin. Naming sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatuloy
ipatawad namin sa nagkakasala sa amin. At wag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling naming kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyong kaharian ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Siya na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen.
love on Christmas Day. Even the man whose everything would be so happy you would bring in love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiles and nods, hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sings here, and you like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? The man on the street and the couple upstairs, only to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love, for the world needs its love. Yes, the world needs more love. Why don't you give love on Christmas Day? Every little child on Santa's knee has love underneath its tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami iyong palakasin sa aming pakikinabang upang kami makasalubong sa dumarating naming tagapagligtas ng may gawang karapat-dapat para maiharap sa kapagkakamit namin ng pagiging kabilang sa mga mapalad sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiupo po sandali ang lahat para sa ilang paalala. Good evening po sa inyong lahat. Tonight is day 8 of our Simbang Gabi. Pangwalo ko na pong akyat dito. Sana po hindi ko kayo magsasawang mag-attend ng mga misa natin. Meron pa po tayong sinulog coming January. And we also have our monthly masses in each month. Patuloy pa rin kaming magre-reach out sa inyo para maging sponsors sa ating mga misa. Tonight po as day 8, we are blessed and thankful to Father Alex Carandang for celebrating Simbang Gabi with us here in Gainesville. I think you have 3 masses, Father? 2? 3. Yeah. So thank you po, Padre. And tonight's homily was really yung tago sa puso. Thank you po. This year, Simbang Gabi, we also have our 200 missalettes, and this is provided by Father Peeng from Jacksonville. So we are using this one until the 9th day. Day 8 Simbang Gabi is sponsored by Northridge, Northwest, and Menton. Lakapan po. Okay,
Thank you to Ate Aurora Bailon for coordinating. FM DOSA has carefully planned for all our PhilAm masses, from liturgy, Eucharistic ministry, music ministry, altar and sacristan, ministry support, ushers, coordinators, logistics. Our PhilAm masses wouldn't be possible without everyone's faithful participation. Tomorrow po is our last night ng Simbang Gabi, night Simbang Gabi, and will promptly start at 7 p.m. After Simbang Gabi po, our PhilAm Community Fellowship will follow at Parish Life Center. We prepare po a short program for everyone, and of course, if you could bring your favorite dish to share, you can approach Ate Dory or Marivic. We also have live stream to those who cannot attend face-to-face masses. It is set up by Sis Abby Estelong. We are live in Facebook. Facebook or YouTube, sorry. We will have second collection intended to those affected families from Typhoon Odette. We will properly document how the collection shall be distributed, and during the fellowship night at PLC, we'll have a corner right there that would have the donation box. And of course, we will be gathering information or pertinent information, how we could reach out to those affected families. And we would like to make sure that Father Clyde would be one of the recipients. I think that's all for tonight. Salamat po sa inyong lahat. And see you tomorrow po for the ninth Simbang Gabi. So also tomorrow 9th Simbang Gabi, we also do it in Jacksonville. And always the last night is with the bishop. So it doesn't mean that we are separated by distance, we are not remembering you, but the bishop also knows that you are doing the 9th day here. So you are one with us as we end the Simbang Gabi. And also there's one at Palm Coast, and they're doing it locally with their local priests. So the Simbang Gabi here in our diocese is in 3 places. And last week we just had also in Lake City, just one Simbang Gabi. So it's so nice to know that you are not alone. We are throughout the diocese, all the Filipinos are continuing this wonderful Christmas tradition where we continue to walk our faith, to really express our faith. And of course, this year is special. As you're well aware, we are celebrating the 500 years of Christianity in the Philippines. And we are all the fruit of that many years that the faith has grown in the Philippines. And now we are expressing our faith here in our places here in the United States, in Florida, in Gainesville, and in our diocese. So we thank the Lord for this. Let that be part of our thanksgiving to God, that we have received this faith, and of course, we are being blessed because of it. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Ang misa'y naialay na, humayo kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang